kakabsat. Iti daytoy may kadwa nga rabii, timisa ginaldo tayo, kadwain tayo dagiti sumanganad anang yawat intensyon pagyamanda. Isuda Ami Garabiles and family, Rodolfo Garabiles and family, Lori Ganaden and family, Marlita Valdres and family, Maria Banaw and family, Misa Pagyaman na Irish Moira and family, Jerome Garabiles and family, Robert Fernandez and family, Lourdes Pestejo and Lita Valdez, Emelinda Garabiles and family, Marivic Isidro and family. Hasta paymet nga intayraman ngay kararagan, dagiti sa mga naat nga minatay tayo, isuti kararwada Milagros Isidro, Amado Isidro, ken dagop aminen nga minatay tayo nga awan pulos makalagip kadakwada. Iti daytoy nga rambak misa, kadwain tayo nga rut ti panangidaulo kada tayo ti panagdaton ken panagyaman, manipod ti kakabsat tayo ditoy Cluster 4 Gimong San Roque. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat na tipon-tipon tayo manan itang rabii, maikadwa nga rabii nga panagsakripisyo, ti panagsagsagan na tayo, ti panakaipas ngay ti Apo. Dalusan tayo ti puso tayo, lawagan tayo, dagiti panggap ti puso tayo, tapno maikari tayo nga mauawagan, nga napot na Kristiyano, kas pasurot ni Kristo. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod, kadagiti na santuan a misteryo. Datay amin kuna tayo, agkonpesarat iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo nagkakabsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso magpakpakaasiak ken Santa Maria nagnanayon na Birhen, kadagiti amin na angheles ken sa santos, ken kada kayo nagkakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Kung mararat tayo,
O Diyos, pinarusom ket sinubbot mo ti tao. Kinayat mo ati anak mo mangala ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Denggem kad dagiti dawdawat mi. Ket ti anak mo ang nagpakumbaba ket nakiranod iti kinatao mi. Iranod na kam kumamet iti kina Diyos na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti libro ti Genesis. Iniyaban ni Jacob dagiti anak na ket kinunana. Lekmuten dak ket ibagak ti mapasamak to kada kayo iti masakbayan. Aribong bungan dak da kayo nga anak ni Jacob. Dinggen nyo ni tatang yo nga Israel. Huda, dayawan da kanto dagiti kakabsat mo. Bekkelem dagiti kabusor mo. Agrukbak tuken ka dagiti kakabsat mo. Yon ti kayarigan ni Huda. Patayen na titukmaan na sa agsubli ti paglemlemengan na. Kaslalyon ni agunat sa agidda. Awan makaiturod ni mangsinga ken kuana. Ikutan ni Huda ti setro. Agnanayon ni agturay dagiti kapututan na. Yegtu dagiti nasyon dagiti sagot a pagbayad da ken kuana. Ket agtamet da amang ipakita iti panagtulnog da. Ti sao ti Apo. Agari kumati kinalinteg bayad ti panagbiag na. Ket agpaot kumatirang ay nga awan inggana. Agari kumati kinalinteg bayad ti panagbiag na. O Diyos, isurom ti ari nga manghukom nga awan idumduman. Ipaay mo kumakadi ti kinalinteg ken kuana tapno iturayan na silenteg dagiti tattao ken dagiti maidadanes. Adda kumarang ay iti daga dagiti nasyon nalenteg da kuma. Tegan kumati ari dagiti napanglaw dagiti marigrigat tulungan na dagiti mangirurumen parmiken na. Agari kumati kanalinteg bayat ti panagbiag na. Katagpaot kumatirang ay nga aglidem ti bulan. Agturay ito manipod ti may sa abaybay aginggay ti sabali. Euphrates aginggay ti unto ti pulos adinto kumamalipatan tinagan na. Agpaot kumakas iti init, ti panagdidinamag na. Agdaydayo kumadag iti amin na nasyon ken kuana. Dawaten dak Diyos ida. Akas ti panakabindisyon ti ari. Dagiti sa uama
Ti Apo adda puma kada kayo. Ipan na kaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Daytoy tinakailanadan ti kapuunan ni Jesucristo ang nagtaod ti kapututan ni David, ang nagtaod iti kapututan ni Abraham. Dagiti kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni Ari David. Abraham, Isaac, Jacob, Huda ken kakabsat na, sumaruno da Fares ken Sara nga anak ni Tamar, Esrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth ken Jesse ken Ari David. Dagiti kapututan manipod ken ni Ari David, ken ni David agingga idinapagtalaw dagiti Israelita akas balod ket naipanda ijay Babilonia. David, Solomon nga anak ti asawa ni Urias, Roboam, Abiyas, Asa, Josaphat, Huram, Osias, Huwatam, Akas, Ezekias, Manases, Amon, Hoseas, ken ni Hokonyas agraman dagiti kakabsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti pannakaita iti Babilonia agingga ti pannakayanak ni Jesus. Hekonyas, Salatiel, Zorobabel, Abiyod, Eliakim, Asor, Sadok, Akim, Eliod, Eliasar, Matan, Jacob, Jose nga asawa ni Maria nga ina ni Jesus ang maawagan iti Kristo. Ngarod, ada sangapulo ket upat a kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken David. Sangapulo ket met a kapututan manipod ken David agingga ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia. At damet sangapulo ket upat a kapututan manipod ti pannakaipanda ijay Babilonia agingga ti pannakayanak ti Kristo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Kadagitay taga-Kabaruan nga hangay may dirabii. Rinugyan tayo nga indiscuss. Ijay dinaratan. Dahito'y surat ni Santo. Makita yung talikod Apo. Makagpasan niya ito. Ba't katumang talaga? Subligon. Nababansa. Makita yung talikod Apo. Go! Ay, rinugyan tayo ng encyclical letter niya po sa Papa, dahito'y dilexet nos, unana hilab as, dahito'y on the human and divine love of the heart of Jesus Christ. Kada di ka ado di dinaratan ni Rabin, iti samulaang, di ka pintas ti preparation da di dinaratan, napinpintas sa ti Kabaruan. Wow, ada di trabaho na ka, nagkada pa yun eh. O, palakpakan yung ti Kabaruan kung controversial. Sigurado di ay masilag no bigat niya. Ay kalangko ay sigurado nakapartida na kitang. Ay di kay naganan ijay anya naganan ijay naratan ka no ko 100 kilos nga baboy ito ka no ko 120 sigurado. Mo pay. Sa plus 5 apunupon. Ayan ya. Nagkamayat kita nyo mo no adda pa nagkay sa the effort ka makapa ito kayo mo ti rina niya. Barbaring no agbunga ada kita aramidan tayo. Ituloy tayo nga i-discuss. Aging gadya ka ba ilang nga mag-i-discuss? Basta iklat tanong dagduman no mga kumaawatan da kayo mo mga awatan na. Kay kapoy. Ada tayo dyan tinapik tayo dyan bili ka importansya ti puso. Ketata ada tayo dito kunana din idirabi ti puso dagiti nasaya-saya pagkay-kaysaan na. Tatam intapik naman apay nga adda fire adda apoy nya fire kunana anya ti kunana dito basahin tayo. Said has implications for the spiritual life di jatin bagana. For example, the theology underline the spiritual exercises
of St. Ignatius Loyola is based on affection, affectus. Dayay affection, dayay agpati uray ti assumes kunana ngamin dayto dagiti ngamin aging gana nga kapuspuson ni Apo Jesus kunana. The structure of the exercises assumes a firm and heartfelt desire trains one's life. Dayay. Ornosen na kano ti may ornos ti may sanga beyond the strength and the sukob. May sukob DJ puso tayo kasi di kaya na DJ babaan ti dati ako mostly ka meditation dayto. Haan nga maala ti reasoning kun natay mang dirabiin, haan nga maala ti rason, haan nga maala ti laing. Dayjay panangrip na DJ meditation. Something unexpected and hitherto unknown starts to speak in our heart. Dayjay kunana ibagana kan sa ti puso. Breaking through our superficial knowledge and calling it into question. Ayan. Dati superficial knowledge tayo. Haan nga mabalin, haan nga kuha mo manay. Makapaduling mga ni. Narigat ko mabasa. This is the start of new process of setting our life into order. Kuna na dayay. Masapol nga dayay, dilaing tayo, dayay siglat tayo, numabalbalin, pokawom, tatno, di puso, ti ang trabaho, iso ti maisurot, iti kayap na, haanlaang dayay tayo, in order, beginning with the heart, dayay, mangrugi iti puso. Tapaya kami niya, ibagbaga na dito, kadagitahan nga nakaumay idirabi, sursurutan na dito yung ibagbaga, ididiscussen tayo pailaang idirabi, nga ti puso, ni Apo Jesus, wen ti kayat na maisuot kanya tayo ti puso nyalaganan mai-pattern maitulad iya puso ni Apo Jesus na datayo gamin no daduma uray na sirib tayo no awan ti puso iti relationship even our relationship masapol nga agari kuma ti puso haan nga laing ti artificial intelligence nga nagado nga mangbombard kanya tayon, mangluglugob kanya tayon, ti kayat na usaron tayo na kung masublyanan tayo kung madagiti traditional dahil di relationship tayo nga naragsak o re agkakatawag apot at na puso na. Example tayo nga Rodirabi ka, nagkatkatawa tayon ki individualan di ma sa gaysa, nalang ka cellphone mo, nagkatkatawa ka nga siksika ka na altit. Awanan di grupo, awanan di tayo panagaran, hindi nga dagiti kung kuna tayo nga ingkadanunan, sagutam, awanan tatang. No nag-message lang ka in heart mo, una insend mo, agkat katawan, awanan alpasan, awanan dagi jay, kati ibagbaga nga sugyanan tayo kuma, iya tradisyon. Lukas ano tayo nga, agaram, agkakadwa, agay-ayap, kung natay pa'y dirabi ka, amin ko mga aramidan tayo, adda puso na, kayat na nga sa unda dedication tayo, trabaho tayo, itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, masapol ko mga addaan puso. Haan nga panungpal, bilin. Galatak tayo jay dinaratan, high school kan elementary, dagatay teachers, nagkwada ti God. Dahil ta nga God nga manda iso pa additional stress ko mo. Katatta di ko nada, uray mo di pa nagtrabaho, naglaka nga ilipas di report, uno marigrigat nga garamid ti report, ngam ti saludsod, adda ka di puso na, naimpapuswan ka di jay inaramid mo. Kala ko maday to yun. Hindi pa nag-aramid yun sa paw. Hindi pa nagpartiyo, pa nagngurunguryo. From the heart ka di jay, tilaw, ay nanantilur, oh di jay. Hindi ka, dayan. Wala hindi pa nagaramit tayo. Dito, ipanagdikuran. O rin pa nagdikuran lang, nagbasit. Tisi isang salutsudan na, kas anong nga imbuhos di pusong ijay inaramid mo. Haan nga gaputa, napalakpakan gamot ka na pintas, huwag nagpaiso. Nung noaan nga naggapo di puso da ijay, awan tulata ti transformation. Uray kas ano kasirin, uray kas ano kalaing. No awahan tupay lang, agtaod ijay puso di aramidan, awan tupay lang. Ligay, nga pala ligay. It's not about the intellectual concept. Haanan nga natin tinasirin that need to be put into practice in our daily lives. Haanan nga di kinasirin, di panlirigan tayo nga kinalaing, di ipakat tayo di inaldaw-aldaw, no di nga di kunanan.
Basahin nyo man, diyan mabasa. Dayala. As if dependent upon the data of ang nalay. Hindi yan. Hindi nawatan si kayo. Hindi ako mabasa namin. Okay. Where the thinking of the philosopher halts, there the heart of the believer presses on in love and adoration. DJ Bagbagana, DJ Uray, DJ Ignatius of Loyola, ni San Ignacio di Loyola, in pleading for forgiveness and in willingness to serve in whatever place the Lord allows us to choose in order to follow His masurutan tayo DJ haanan nga DJ kinasirib, haanan nga DJ reasoning tayo, haanan nga DJ kinasiglat tayo, utek tayo. Naumangsan. Bonaventure tells us that in the end, we should not pray for the Lord. Na. Next. The world change beginning with the wow. Kaya nga ta. Han nga main. Napaya nga ta nga han nga main. Kaya tayo nga balbaliwan ti lubong. Kung nagdisirit tayo maghaan. Oh. Napaya nga ta. Mapadasan tayo basaan barbari maawatan tayo. It is only by starting from the heart that our communities will succeed in uniting and reconciling differing minds and wills so that the Spirit can guide us in unity as brothers and bigyan nga ron. Taurin nalaing tayo, nalalaing tayo maamin, nasisirip tayo maamin nga kahla Poncio Pilato. Ngamahan na masulbar, DJ conflict. Han na nga masulbar, DJ grudges tayo. Uray no kas ano nga rason tayo, han na masulbar. Tano ti us-usaron tayo ko utek, at dalataan na lalaing, at dalataan agin lalaing. At dalataan mangiruruman. Into na garawan, DJ puso, dayayin magrugi. Dalbalyan na tilubong. Panasin yun, dakay nga gasawa. Nagkamaligi maysa. Aging imong mo di maysa. Tati siglat na ka. Mong ka mo nagiti babae ka, overthinker mo, daduma. Gusto ako nagiti ng Mr. Tata, ijay ko ha. Imbagada ko maka nag-text, Mare, among nila kayo mo, insakay na ni ko, teacher mo. DJ latain ko na in-text na. Ika pa panunot na, wala po na panandang ata, wala po, wala po man ang matatawad yan na, apay nang ibalayan na nga ka. Nasobraan nun. Kala DJ ko na daduma, na DJ no reasoning amin, no hamo nga surutan DJ puso, naringat. Kasi reconciliation. No reasoning ko sa reconciliation, pulos man. Kapag nag-confessar, bagay mayat ito yung parugit ha, awan di basol, awan pa kung confessar. Awan. Awan pa yung basol dito, nagmayat, kaya awan pa kung confessar. Mabangka at confessar, iusarin ko panunod. Gusto na diyan, umay nga, ako, papawanan na, kapaya nagbasol lang, kinatangsi, kapaya, namin ka, banganin, iso nga baso nga naarami ko, raso-rasunan na, di ba ko na, timbangsit ka tanan. Nagtakawak, ngaming apo ka, banganin ka, nga raso-rasunan. Narisoning. Di baka mo nagtakawak ako, pakawanan na. Puso na yan, naglapan mo ba yun, raso-rasunan. Apo, nagdala tayo mga ikumpisang kanya nga gastel. Apo, ako nagkalaga. Hindi nga ganun, dahil tayo nga 2 oras, may mesa nga basol, i-explain ka na niya, iba kang natabasol mo na. Muna namin ako ka, ang nagkadet. Ditang. Alam mo na sila ka nag-confessar, heart to heart na yan. Di ba mating ang mumong ng puso na aramido mo? Nang nagasasunan to, kailangan parahin mo na rin. Why do you need to explain your sin? Ang mumin. Naibagaan ang mo. Or ka niya ang klase ni Basol ka nang nagmin.
Nga maana ang masab din nga rumot di puso. Ana arabaw adayo pa na. Amo yung titaray ti parokya ko amo abaw ni kay nay. No talaga nga pudpudno ka, ikam da puso. Ay eto di parokya from the heart wound. No na unod nga parokya, no unod tinbo ay nang unod ti pamatin anya ti maitulong mo, kini kabsak mo. Kunak nga rod idi ka laban mi ti tayting, takayat mi nga i-upgrade ti tayting idi. Han nga ditoy pailaan nga ta ditoy pay mo nag-upgrade. Anya ti aramidon tayo ti tayting. Kasano nga yapon, yapong may kumay may sanad diay nakakaasing nagmukmukat nagpuy-puyot. Alas gustong di pay nakapuyot na may sana nga rod. Nalipatan na pay ayan natin asin natin di kakabaw na. Pagtaytingan me, kuna mo di ka ketungan. Nadamot pa dia nga masapon mo tayting da. Ang pumunta pa di mo tok nga mataw. I-report ko di pala siya. Kaya bakit nga kakaasing nga may sana i-upgrade na ka na yung tayting na tungangaw ko na kadagi jay pastoral leader. Di tayting mo nung pudpud mo kadugyon. Dahil ipang mo disimbaan ko mga 50, di another 50, ito mo kanya na binulang pagbiyak na. Ay sir-serbi nga nagmayat record mo, ijay office, ijay lagbok no data ka arubang ka ag-agahan niya na ganang mamatay tibisin sa lawas ko. Awan mama ay na orikan ko naman naka-aputit ka siya katinga nga tuwa. Ay, ni 3 digit ay 4 digit ni typing ko brother. Inikam niya ka arubang. Ay no. Kapusong kang tupay. Kini niya man ang galaw man niya po, kala ko man niya ka arubang. Anya sabi na niya nag-military record mo dyan. Anya dita por asyaw. Ay natin po siyang kaya nga ikan kita arubang na may sanod. Nagbibiyag. At ang anak na kada, kaya dapat awang kang puso da. Kano si katanda puso na apay hamang panaramid da. Nawatan! Ano nagatumak ka? Haantay man nagbaling na taga parisayo. Abdo di parisayo. Umiyo ko na tayo di pandemic ko. Of the record ka kamundag na kita. Kung nada ka, datay ko mga papadi ka, ipatay ko mo di may isang allowance tayo, iyayuta. Kung nada ka. Bumubungi pa yun. Patay ko na napanunod. Ang mga baboy, di na parte. Ang mga pati ka, ang mamasapong na ibaga. Tanong siya, huwag ka mataka, oy, allowance ko kiin iyayuta. Laka mo na taga sa Lucena ko. Masapong na ibaga, hanggang masapong na ibaga dahil andan ang automatic ang makikita nga maridri ka tandan. Makita mo agsakit na amil ka po tawan ara. Reconciliation and peace are also born of the Oy, laman. Basahin niyo man dada ni dada na niya na gana dada nakabulblet ka kin bababa. Go. Hindi kayo mga sumaro, di na sumaro na bigat ka lang kasi nga nato yung tubasit won kadi kakaasin mo dahil yun na likod mo nga nato yung tubasit lang nga bali although napintas na tayo kwata dahil reconciliation in peace para subong of the heart. Nagmaya, nung may papuso tayo kung maamin ito kung kunatay ko, nagsimpot ti parokya niya. Nya. Won! Kung ano dagiti, nag-atal tayo, manipur pa yung rabi ito, may ipapuso tayo, nagmaya kuman niya. Tuwan, abibin na kawanan, at nakapya, kaputamayan din yung puso tayo. Wow! Para makita agad. Sa gito mo na dito mo ko, makakatawa at magkatawa. Nagpinaya. Gunggunan sa mga tidadumar. Makita kayo pala. The word change beginning with the heart. Nayatoy. The heart of Christ is ecstasy. Ecstasy. Openness, give and encounter. In the heart. Openness, give and encounter. In that heart, we learn to relate to one another the wholeness and happy ways, and to build up in this world God's kingdom of love and peace. Awatabon,
Tabol. Our hearts, united with the heart of Christ, are capable of working in social miracle. Wow! Maragsakan at tungatang na rin dahil. Kasakulak ba't ati daton yung Father, dahil yung manay sabang, ay very good. Kaya takmo, nadadumag sub-subra, ibagay ko yung tanay, uray na lang nga, 2 minutes lang, agad ka maibo. Isalakan yung nag-nisit yung na-okis na. Kaya tan lima ka sa pulang nita, nagaduma ti bisita tayo, umayo mo ila ka na nagaduma, kung nagmayat kumamo na dito, subyanan tayo, masabat kayo ka, nakaigpil ka mo ti sa baapaya, inakman ikante antay. Uy! Sabat tayo kumako, inakman ikante katugana. Maya, simbang pa, di pawit mo, di box mo, di balikbayan box mo kuma. Inakman ikante ti kaaruba, mita may sana, ng adang to nakasurat ka, niya na ganan, to Father only. Apaw! Yan nga rin, mayat, kayat ko. Kayat mi, kasapulan mi. Nung na may mayat tuman, day jari na nga makakita ka na kayo, no? Si mangkot mo, day tayo, ngayon, day tayo, baksyo, umamot mo, na nagpawit mo na anak mo, nakabagyan nyo. Di makipagin kayo, birupot ka, day tayo, nakita nyo, nakalakapat, nakaas, nakarupa. Nagbalbalik, di ko. Siyempre rin siya ako mayat ata, siyempre, yuha ka, ulag lagi po ito, wala yung ma'am natin, apa yan, natin nga rin, coffee mate nam, for fish only, ibuyat kong tokan. Kita kakadua ko nga, puy-puyat, katrabaho na kaya nga para pabilaan. Kaya may mayat man ulit, kung mamakita kayong, apa yan pa pa na, nagmadriban ko, hindi ka alubag mo, apa yan. Kamayatan to na jayan niya. Ito ko manawag Christmasan ko, nagdakil dit. Apa ya papa na? Nakmatikan di wagi cis-cis muskan gitu. Di bang dadadaan ka niya, kan ito di galuan. Nung dati nagkapuji puso nga, inak man. Uy, peace offering. Ako nagmayak na tanang parokya dahil tayo. Sigurado ilaban dahil international natin yung parokya nung nakaramid dahil jayan. Hindi pala pang nagkitkitan ko. Yung kunana lang na ito. Social miracle na ikaso na teka. Nung naikaysa niyo puso tayo kinapo ay social kumangrukin. Lamang. Wala 4K. Social. Wala. Ito ko na ako nga nagmayat ko madati bagbaga tayo. Ito ko nagtianin na bigat. Wow. Kamulit man dilapat ko. Kaya mamulit niya ka ba? Uri-iruruman na ka. Okay. Tuloy tayo. Tayo tayo. Taking the heart seriously, then has consequences for society as a whole. The Second Vatican Council teaches us that every one of us needs a change of uri ti simbaan ini. Apa yan niya ti kuha na ti simbaan? Di mo ti simbaan ini ngarot ke hierarchik. Nandiyan ko na patin iso niya po pa ada lagi ulit simbaan. Wapan amin lagi ng tao pan nagko ko diyan. Hindi ko balbalian tayo nandiyan diyan. Masapon nga aga po di grassroots. Iso lagi karamidan tayo, masapon nga aga po diyan. Ang laon nga iyay. Apa ya ada lagi ti maariyan nga mo pan simbaan. Ing kadanungan ko na naman sinodality. Mapang kayo ka dagiti sisa, mapang kayo ka dagiti gimong kunada ka na bayat nga karamidan netan ko namin mo. Iso di masapon the change of heart. Kaya hindi ka naturay nga ro, doon di simbaan, hindi mo taka, hatay mga idinay ka na turay na kuawan puso na. Depende di daton mo iso panay kararagdahan, kung nagdakil di daton mo, nagdakil mo ti kalanigin na mapandilangitan. Kung nagtatakaw ka, basta daton ka, dakil, mapagkadilangit. Kung rin nakasingsin po ito, awo mo pa idaton mo, niya mo ta daton mo, ripping na sa ba, kaya guray ka pa ilabas sa ito. When the change of heart ko na di masapol nga at baliw. To uri ti simbaan idi, uri ti basically uri ti simbaan, uri dagiti mamati, dagiti lay faithful idi. Ti pampanunutan tayo idi mat. Basta makapagkararagat lagi kini Apo Dios. Umanayan. Awan ti social dimension na idi. Basta agkararagat kini Apo Dios, idakkel ko di daton kon umanayan. Ngam ti may relationship ka awan. Kasama mo iskriba ka na pariseyo, makapagkararag ka lagi idi. Nang di ayat mo ka mo mabungan ano.
Hindi ya isuti ko na naman already Vatican Council ko na every one of us needs a change of heart. We must set our gaze on the whole world and look to those tasks we can all perform together in order to bring about the betterment of our race. Pagsayaatan ti kadwa. The Second Vatican Council points out that the ferment of the gospel has aroused and continues to arouse in human hearts. Kunana. Unquenchable, ayun na. Wow. Unquenchable thirst for human dignity. Dayay. Yet to live in accordance with this dignity, it is not enough to know the gospel or to carry out mechanically it demands. Not enough to know the gospel. Ganyan. We need to help God's love. We need the help of God's love. Masapol na kasapulan tayo, titulong ti ayat ti Diyos. Let us turn then to the heart of Christ, the core of His being, with His blessing fullness of divine and human love and the most sublime fulfillment to which humanity can aspire. Masapol tayo. Nagagdo magamin ka na naganan bukbukudan tayo. Asano pa nang padiberensya tayo ti ayat ti tao? Ti pure nga ayat ti tao ken ti ayat ti Dios. Da tayo agsaltek. Amoy ti sao nga saltek. Napadasan nyo na isaltekan. Da tayo agpatingga. Taapa yan, daddo mati panagayat tayo ka. Ibasar mo ti itsura. Ibasar mo ti ugali, attitude. Ibasar mo ti relationship na kanyam. Di dealings na kanyam. Kasi kami ti tao, kasi tayo nga tao. Isa mo na nakangayat na ditang ko na na. Ibagamod nga padi ka, haan ituli mo lang, naglaing. Hindi ka rampang na, isulakad magdadadahil kanya kung ay gwese. Kasi tayo, agsalta. Nagrigat tayo nga ayat niya nga mga ayat kanya tayo. Sabali kami di ayat niya po Diyos. Sabali kami kanya na. Unconditional. Isuna nga rin tinakanggagan tayo, unconditional lang. Naawan di kondisyon na. Kasi asino ka man. Hamo mga kayat na po Diyos. Uri man nagbasol ka man. Uri na mayroon ka man. Uri na inya. Unconditional. Kasi niya, masapol tayo nga patintulong na. Tapno, tipuso tayo. Gata na. Nagulong isbilan. Divine and human love. The most sublime fulfillment of humanity can aspire. In that heart, we truly come to at last to know ourselves and we learn how to love. Makita tayo na dyan, masurusuro tayo no kasanuti, kagaya. In the end, the Sacred Heart is the unifying principle of all reality. Since Christ is the heart of the world. The Paschal mystery of His death and resurrection is the center of history, which because of Him is a history of salvation. Because of the, imagine mo, tinarsuan na ti tao, tinalikodan ti tao, gaputi basol, awanan tinamnama tayo, imay na sinurok, bimaba, imay kanya tayo. Mayat-mat ano dito ko na, pinanawan na kanila kay mo, napanay kambali ti sa bali, ingkat, hamong ibaga nga, umay ka nagawidan, haan, mapangkasungot, ingkat din ko na, nagsakit mo, ano, dyan, nagbabae ko ng alakay book, nakita kung di babae na to. Nagdurgi pa yung musika. Sakit naman. Hindi mo tayo paka-insultuan. Hindi nga, doon kita itong taong kasi na, ayat na dyan, ito, ilyada ko. Dapat dyan, kung na dyan, may sana, agsublim to, langit tulad na. Ito'y tinagkasaran na, agsublim to, wow. Yan nga, condition, ayat na dyan. Kapay mo dyan lalaki ko mga garamid, apay mo, siyempre maumong ang duma, apay ha. Di na rin, titusok ka kasla tao, haan nga kalaki na po Diyos, nalakamod nga mauma, because of differences. Yung agin na yate, kung natay di rabi, ure, agbin kaw, nagduma, narurod, agap apada, ngam, adda day tayo, agin na yata.
At damo rin tayo, hanagon uni, agkad kadwa, dangan, naganda yung jay. Puso ta, iso nga may mayat, nagbaak ka. Tawag ka apang. Apa. Hindi pa yan napasa. May ikapapilo nito, dati Philippine may ikadwa. Ado pa dito. Actions and words of love. The heart of Christ as symbol of the deepest and most personal source of His love for us is the very core of the initial preaching of the gospel. It stands at the origin of our faith as the wellspring that refreshes and enlivens of Christian belief. The core of the gospel. No, summary of the Bible, we can say in one word, love. Who is that love? Christ. Old Testament, New Testament, summary na amin, even in the Old Testament, it speaks about Christ. Ang nakita natin history, panaka nagtitao, panagbugpatitao, panagbalagi kita, apan kini Kristo. Aging ganan, and the New Testament, lukit kita on the new heaven and new earth because of Christ. Okay. Actions that reflect the heart. Christ's love, the depth of His love for us is not by lengthy explanation, but concrete. Kita antay pa yun. Ito na mabasa yun tayo. Christ said the depth of His love for us not by lengthy explanation, but by concrete actions. By examining of His interactions with others, we can come to realize how He treats each one of us, even though at times they may be difficult to see. Oriente nga mapada yan yung concrete actions ko na. The gospel tells us that Jesus came to His own. The word refers to us, for the Lord does not treat us as strangers, but as a possession that He watches over and cherishes. He treats us truly as His own. Ayan na eh. I do not call you servant, but my own. No kukwam, no ayatag, kukwam. Kala ko man jay material things, motor mo, ayatag, bagay. Nibakit mo, nilakay mo, diri anak mo, bagay. Amo mabalin niya ibatan, amo mabalin niya. Nakarkaro kini Apo Isusun, ako ko na tayo ngaron. Okay, proceed tayo, makaado tayo. Kadito atindog pay. Basahin niyo mamay. Go! Jesus came to meet us, Bridging all distances. He came as close to us, every day of our lives. Manisampay. Indeed, which means nagmayat. Maawatan niyo di bagbagana? Wow! Agbibiya kada kanya tayo, inya na ganan magipagbibiya kanya tayo, kuko na tayo ngaro. Nung nagduma, hoy daw. Customer, nung kan problema tayo, nung ada pagdadaanan tayo, nagda problema tayo, nung ada pakarikutan tayo, tendency, we question presence of God. Apaya apo, apaya nga kasjay. Siyak pay mo, tikarkariga, atak pay mo, tiyang sinpot, damor nga sinpot ka, nagduma, damor mga testingan na ka. Yes. So nagduma ko na damot, diyak nga sinpot ng Father, bahala ka. Nung nayanak ka nga rinukar ka, di rinukar ka na. The Son of God became incarnate and emptied Himself, taking the form of a slave. Baba. Action nga rin din yan, the action of the heart. This becomes clear when we see Jesus at work. He seeks people out, approaches them, even open to encounter them. So na pwede manon. We see it when He stops to converse with the Samaritan woman at the well, where she went to draw water.
Na-explain tayo dito kay may isang sermonan, ha? Napanditing nga aldaw, apaya nga napang ngamin, dahil ka Samaritan woman, ang moda nga isuna, iti awag na prostitute, makikamkamalala, ado tinakabkabalay nan. Baka dahil ka nakichange, nakiyay simswap pa'y kati asawa nga tan. Kung saan mo ti hilig yaw, sinukatan na umaktin baka to, uwag. Maya nga tan niya. So pamoy itulog, nagsinukat kaya ti asawa. Ang pamoy itulog. Alam tabado na, dog ti tabado. Nasa nga tama yung damo yung agkaida. Diyan mo. Kada ito'y kunada prostitute, nga napanting nga aldaw. 40 degrees, kunada din napudot, kanya da din tatang, 42 tayo, 40 degrees, more or less 40 degrees na pudot. Awan matatao, ijay bubun. Kinapan niya po, Isus makiinumat man, kunana, hanga mabalin. Tahudyo ka ka, Samaritano kami. Ngam niya po, Isus, brenik na di boundary. Handa nga in-consider di kina Samaritana na. Hindi ko kunanan, no among la ko mano siya, sa okay ka, ikan na ka, iti, haan nga maatsyanan nga ganun. Apo, nagdalbalin diya, the change of heart of the Samaritan woman. Ikan na man, tapos ka tumawawag. Kunanan pa'y naakas, lapay siya kami diya, ngam nanipod tayo diya, na sarakap ni Apo, apan na, inwarwaragawag din. Nagbalbalo di puso na apaya nasarakan ng Apo Jesus. The encounter. Timat uri da kita ini prayer, kada kita retreat kada ko kati umunamot nga ibaga tayo uri da kay mga mangmangtad ti tubay kada ko anya mo ti umuna nga ibaga tayo kay encounter. Na encounter mo ka din Apo Jesus. Kasi mo ti approach da kita duma, magproblema, may problema ka, gusto mong mamit ang Panginoon. Sama ka sa amin. Oo. Ay pag-pray over natin. Salamat Panginoon God. Nang anak mo Panginoon God. Opo Panginoon God. Galoy ng puso niya Panginoon God. Talo ti pagtaytingan. May isang abaks, may isang abaks. O, pimanaw na. Huwag pagtayting na. We see it in the darkness of our night. Meet Nicodemus. Dayay. Yan, nagpagunyag. Okay. Ni Apo Jesus talaga nga nagitik handa nga pinipili. We marvel when He allows His feet to be washed by a prostitute. Dijay. Nya mo ti ko na kita kritik. Nya ti ko na da. Nya ko na da kita di na panapinunasan jay nya pinagpunas na dijay. Buok. Nya binanbangon natin. Lana. Kung namo na kita kritik na kita itatao nga. Di na pala inlako ta ito kada kita na panglaho. Agin lalain na kita. Di na pala inlako ta yan. Nanginang di magbangon na kanya. Ti simbol na dyan. Pinagpunas na amo yung maruti buong kasimbol na dyan. Ti beauty kaan. Kanya ka, dakil na buhok mo na pinta, isumaro ti beauty. Sugod mo na nagkalbukan awan beauty mo. Napimuro ta buhok mo, siputan no, kwadji po na pakulungan man. Simbol nga rin sino pinagpunas na. Dahil pangatrak na bagbaglo imbuyat na, agbalbaliwon. Dahil ti simbol na dahil. Dahil man na, caught in adultery, makikam kamalala, aniti ko na neither do I condemn you. Uray siya, haan ka nga. Usgaan. Anyati ko naman, ito yan. What do you want me to do for you? The blind man. Kasje ti panaki, anya na ganan, kasje ti nagbalbaliwan da, gapo di encounter, gapo di action ni Apo Jesus. Nagmayat mo kung ano, kung nangarod ka. Nga da kayo. Mostly most especially kada kayo nga leader ti simbaan. Da kayo nga dadya kumbento nga kanayon kada dagitay agibas-basa kada akulay kada agraman amin yan mangidra-drive ti padi kada manilablabat ti brief ti padi pwede nang ti brief kanyak do nga box nakita na siguro nga bukbuk. Da kayo kumang, da kayo nga kadkadwa, da kayo nga amin nga patayo. Da kayo nga dati tao-tao ti simbaan. At nga tamot nang ibagakan niya tayo nga medyo wagas ti panagbiag tayo ka pagbalbaliwak mo tayo natukayak iyagaraw na manong tawon mo di ulag tisimbaanan manong tawon mo agserservin agibasbasa agap akulay at nga tamot nang ibaga nga
Umurutakan niya yung una saan ka, balbaliwak na po nagsayat ka. Hana niya panunutan tayo, di pagbagi tayo, at na tamad na influensya, ang tayo kapot, ang puso tayo. Kung adakala dyan ang pangpanglay. Sa lasya kumapadi ka. At na tamo, nagbalbaliw, gapukan niya, di man tikarkararat ko. Habang gapukan niya, di ko man ni Apo Isus, nung gapo niya garaw ko ka, managbaso lak mo ka, at na tamo na to kayo nga, makimisak tumot ka, nagsimpot ako, taapaya, nagmaya. Nung si kapay mo lang nga padi ti, umalisak ti pagmati, sakta na makimisan, no, nga dadag padi mo, kung nanibagat natin, lalpas ka. Nasa ka na kasi ko ma, sakto lang makimisa, father, no, masukatan data, liptor nga kaaruba, may apaya, ay apo, barubaridad. Panonotin nyo, datayon. Reflect tayo, yung bagbagi tayo na you don't need to answer. Kadda na tamot nagbaliw ka puti. Uri exercise bagi simbahan, kadda na tamot nagbaliw ka puta. Marik na da puso kada. The sad thing is, umalis na pamati because of you. Oh my God. Sorry kasi ata uri na kami mga papadi na nagdumakat. Damo lagi tayo mga paadayumi. Kami we cannot please everybody kung ano yung adalat na kumamot. Adda na tamot nagbaliw, gapuking ka. Ni Apo Isus ka din na-encounter na ni Apo Isus. Wow! Nagbalbaliw na. Kita tayo mo. Alter Christos, another Christ. In person of Christ, in the person of Christ, kung nadagarong tipadi. In the person of Christ, kada kayo mat, at nabunyagan tayo mat, at serserbi tayo mat, agibasbasa tayo mat, agpakpakomunyan tayo mat, tibagi ni Kristo. Amen. Nabarpit ako, hindi na pala lagi tayo. Ibagbagang tibagi ni Kristo, uwal, nabarpit ako, hindi dyan, hindi na dyan. Kaya man, nagsakit na panunutin, ibagada nga yan. Sa akto lang sabihin ako, sa akto lang makinisan no, masukatan di pastoral leader ni, at langit ko day dyan. Makinismisa ka dati ako, mamapaya, sa akto lang na makinisan, magsukat kapaya. Madingarod din ko ahan nangarod na makaawis, makapapaksyap. Kani Apo Isus din encounter dan nagbalbal ito. How I wish nga, Jesus tayo kumaamin niya. Nadama Jesus di ayang minum na tayo mutan. Naarak. So nagpanagang kayo ti panagang kayo ti anak yung alwadan niyo. Apo'y panagan mo kay Jesus. Apo'y siya na wala ni Jesus. Nakayin si bibiyang pa. Si bibiyang pa. Wala nagwala. Sinijijis mo sa diayan niyo ni Maria. Ang wada niyo di pagpanagan niya. Hindi niya. Hindi dagit yung naroon sa lutsot ni Apo Isus idin-encounter na ida, nagbalbali di puso da. Karit na magkanya tayo, hantay urahin ni Apo Isus. Datayo mo. Challenge amin, agraman kanya amin nga pati. Ada nga tama, agbalbali na datayo mo encounter da. Ada nga tamang matukay ti puso na. Kung maad-ad na ako madayuda. Kapangkantukin San Pedro. Excuse me, Rufo. Hanggang umaytoy, apaya. At ano, timana, ti pang matay na kabukin ka! Nakismusong. Kaya nakarbalitot ko, nakatangkang sita. Kunanantukan niya. Sorry, Lord. Challenge lang mo takam niya kayo. Huwag mo sir-sir pinag ito ibagbaga tayo ng hantay kay Pada saan? Uri ko may agad amay ka, maamuntay ka amin, uri ko maadal tayo amin, uri ko manong encyclical ka na Biblia, kaya naalun tayo, ti-utet tayo, awang mo ti change of heart na kunaman, awang mo ti panagbalbalo di puso tayo, awang mo maamis mo. Ni sir-sir binangagar pila ka ti ilugan, ti siyang rabiin mo. Nagpas tataking kitangsit ka mo. Di na pa nagawa pa, nagsingiran ti plete gilugan, nakabayad na ka kaya, nag-aapa pa. Ay, apa? Ang mukha! Alam. Mabalitasin na. Kahit na nga, mo dyan, challenge na kanya tayo. Nawa, inaibiyag tayo nga challenge, o rekisar din tayo, nagita diskasyon na na. Mas tayo sa i-discuss tayo amin dito na awang magkinmagat. Ganas. Tuloy tayo pa, haanan.
Talagang adu-ad ato. Dahil nga chapter, kayo sa tingapit dugan. At Christmas dato, natay pa lang to. Christ shows that God is closeness, compassion, and tender love. Laita. Christmas program na dyan, datay pa lang to. Ada na panangan, ada pa ni mismo, ada pa nagsiya, datay pa lang to na kamulada. Christ shows that God is na ni Apo Isos ay di imay namin ni Apo Isos ito ni Kristo impakita na nukas ano tiki na mga dayat ni Apo Yo. Haan lang nga di umay na kanya kayo. Di panakilangon na kanya kayo kasi dayat ni Apo Isos awan bahid na. Awan pilpilyan na. Aging gano'n na insabot na tibagi na. Pero pwede ka pa nangitid tibagi. Haan na nga kinuret na dagiti mati hanamot ang kinonsinter dagiti maditi aramit na dinilaw na mata ngam isu na ti perfect na pagtulakan ka iso kay ipakita ni Apo Isos di imay no kas ano nga agayat ti Dios kas ano ti asina mabisin lang na ipagding kalikudan. Whenever Jesus healed someone, He preferred to do it not from a distance, but a close proximity. He stretched out His hand and touched them. He touched their eyes. Lord, please touch my lips. Abay, dumagsasao nga dyan may gawin. Lord, please touch my eyes. Abay, di pa nagkit-kita ka niya. Mali amin. Lord, please touch my hands. Abay, uri dyan kayat niya mag-supo. Ako mo balak ko mo tumati. Lupa. Pag-aasam na. Sagat ito mong ko. Sinagit nga ako diyo. Isugarod nga. Isugarod na dawatan ta sa gina. Isugarod na dali kay ti Ebanghelyo ti Apo. Kung natayo niya. Isugarod ko natayo niya. Nga Lord, open my mind, my mouth and my heart that I might worthily proclaim your gospel. Mga Ilocano, mabalintay mong ibada apulo katamti panunod, tingiwat kinti kusot at nung mainiwaradawag ko ti Ebanghelyo, maibiyat ko ti Ebanghelyo. Kasi mga ti problemang tingiwat, nagkararag ka, murag agun niya, Lord, touch my lips, kapaya, seal it. Seal it. I-close mo. Pagkatang mahala ka makapasakit. Pagkatang dati may mata, ayusan, ikatanti ko na tatno, di makita ka ayat, compassion and love. Haan na di ba nagkita ka? O, kita ang, hanga matati ba yung chismosa? Hanga matati, naging ko na. Tapos na pilpil yan, ayat na. Napuri dito yung ima, kaya sagidan, tapos nagtrabaho, agserbi ka na yung tao. Nawanan na sakit. Pas! Madi, hampay lang na ready. The next topic, Father. Narigat pa ilaan, hamo pa lang maisil ako. Gori ka, bumalisak pa. Okay. Karena tayo. Inya pa eh. Isa pa eh. Once he even stopped to cure a deaf man with his salita. Ang tatay pa yan. As the mother would show that the people would not think of him removed, the Lord knows the fine science of the rest. In His compassion, God does not love us with words. He came forth to meet us by His closeness. He shows us the depth of His tender love. Hanlaeng nga sao imay babaan ken ni Apo Jesus. Sa ni Apo Jesus impakita naman
Inarakop na tayo, insuro na tayo, impakita na tinagayat ka na tayo. Ganyan. So, kung tinagbalbaliwan tayo, kung ako na natin, the action of the heart, reflect, actions that reflect the heart. Iso nga rin dito, nung masarakan tayo na po, nung marina tayo lang panagayat niya, kuyos ka niya tayo, o may nagbasol ka pa rin. Handa kami yung tendency tayo na tao nga, nung nagbasol tayo, gakas lang buwan tayo nakasubli. Nung nagduman, nung gapo tayo, di kinarugit tayo, nung nagduman, gakas lang maamak tayo nga subli ng haan. Hanga kasi dito panagkita tayo at tao na dyan. Sa bali di panagkita niya po Diyos. Sa bali panagkita niya po Diyos niya po Jesus. Take heart, son. Yan natin yung baga na natin na take heart, daughter. Encourages us to overcome our fear and to realize that with Him at our side, we have nothing to lose. Okay. Pay manuday tingnan slide 5. The same Jesus is now waiting for you to give Him the chance to bring light to our life, to raise you up and to fill you with His strength. Urayin na kamot na po Jesus. Wow! Come to me all who are weary, and I will give you rest. Before His death, He assured His disciples, I will not leave you orphan. I am coming to you. In a little while, the world will no longer see me, but you will see. Haang kayo baybayan. Medyo mo ti prinsipyo tayo. Apay, timod kararak ko, diya ka mo no, nangyagin mo no amoy yung ati prinsipyo dito yun ka. We do our part. This church, dito simbahan tayo, aramidon tayo. Ngam, haan na magaling na baybay ang simbahan tayo. Tila aramidon tayo, di amo tayo nga kabaulan tayo, ngam aggarilay tayo, iti bilog na tayo, kukuha na nga ro. Hantay nga matalik ko natin, hantay nga handa tayo, ti nalain nga magipataray natin ng simbahan. Dynamic. Naglakat ti mangalati program nga, umay ko itaapal kanya yung haan. Isugod nga datay ti mga dal, intinukan agtalit na ginam, in the end ko na tayo tumudlaan, bay ang ti espiritu nga agtrabaho, apo di mo't agbalbali, lakay ko, kararagam, bay ang nat espiritu agtrabaho, apay agtrabaho niya po Diyos. Amo ka ba ilang one bay am, apo di mo't agbalbali, bay ang agtrabaho, basta aramidon di among nga umisong. Di magbalbali ni katuka nga, regalwang, lechon, inalda, makaitaw. Yan ada yung apa, matanga kasi dyan. Ito nga, ko na, ni Apo Jesus, apay, di demisyon tayo, apay, amoy iti, the biggest mistake na mararami, even priests, nuns, in other missionaries, tagi ko ang di mission. Siya. No. Never nga baga tayo mabukat tayo. Dahil ito'y komisyon na, trabaho na, intalit na laang kanya tayo, aramidan tayo matulungan. In the end, ibaga tayo matlaan ako, kukam na ito'y. Simbaan mo na ito, siya katagtrabaho na siya. In the end, dahil na anti-prayer tayo, apo, aramidan mo ti kabagalam ni si kakadi ati manggaraw, si kakadi ati sumbrot ka dali ti puso na, apay siya. Sino ako? Sino ako mano? It is the Spirit ko. Kung nangarod, I will not leave you alone. Kaya in promise na, I will be with you till the end of time. Wala na yan. Kung pinanunod tayo nga da kami siya, ay, awanan na, nagkamali tayo na. Urikat siya, apay, di kararag ko ka apo. Apay, di, urikat no detay. Urikat no detay, mangmangtid ako matitok, dagita, retreat ka, ay recollection ka dako, timula ibaga ka, ako niya, di kayat mo nga ibaga kanyada. Nga di kayat kong ibaga, agot ipasaganam, resents ka, agwa ka, kasi dito magharag mo maudi ka, ako niya, di kayat mo nga ibaga kanyada. Ano yung baga ka, siya, hindi pa nawag ko, ni matot tayo. Hindi ko rin magsak na, nagraraman. At dan sama ngamin mang tagtagi ko tinisyon, at kanya yun niya. Oh! Dan sama, hindi sakti ako lang, hindi sakti lektor, hindi sakti katikista, hindi sakti ako nagbalbaliw ba.
Oh my God, biggest mistake of a missionary. Isuna. Kung nanangar di may sa missionary subject di, kung nanangar di may sa missionary, mapanti may sa Islam, I will bring Christ to that island kung nanangar. Idanon ko ni Kristo itinetang isla kung nanangar, kung na-DJ teacher, no. Christ is there already. Tatao na dagita at dadyayin niya po Isus. Maturog in kariinan. Nagdaon do tini bangkada ka maidaldalo yun ang tadanda ni maiyano din ta dimag kan ti karayan di kabarwanan. Apo Isus agring ka na. Oy agring ka na ni malumnad tayon kunang laeng at dadyayin. Nung ti ko nang inak idano ni Apo Isus kadagwad. Anya ka. Away taga Salsetaw. Feeling kaya, haan, division at kaya kuko tayo. Uri ka diya transformation, uri ka diya change of heart, diya kabsat mo no, sikat inusar na nga instrumento tap na agbaliw ka, indain ka, isunang tulad ta, haan. Nagkuna nga sika, instrumento na ka, yes, you can be an instrument. Namahaan lang ka, isunang tulad ta, diya mo. Noon, una diya pamating, nung direti baga mo nga. Siya, once kayong baga tayong na tinagipate pinisyonan, ayat kang kamalita pinisyonan, pang-aasiyaw. Tapos diya kayong sa, mari-ri na. Usyap ko, hindi siya TPPC. Hamoy bagbaga na dyan. Padasin na iba ka, nakakupang ka. Madi ang kabsat. Ni Apo Isus akin trabaho, isunat akin simbaan, isunat akin misyon. Niintalig na kanya tayo, kana tayo the inspiration na nagtrabaho, well and good. But isubli tayo kanya na. Tansit dahi ta. Pride dahi ta, may baga tayo, nadatayo. Pulosan mo imumula pa nung yun ta. Jesus always finds a way to be present in your life so that you can encounter Him. Talaga nga ibirbirok na. Kaya't nakagsubli ka kanya na. Nung natanggan ta ulong, kaya't nagsubli ka kanya na. Na napasaw ka, ay idugmam na ka, tapag na ka. Naging masango isuna na paya, busy ako namin, Father. Nagdadami din trabaho ko. Atakir na ka kita. Mo may kanto kinapapalin, Apo. Bisan na, kinaldawag mo may makimisan. Nagunggo na. Hindi ka pigpigsaam na ipatam. Encounter na kalata. Ang mga kasdi nga. Di ko na mablak niya po Diyos. Agsa mo yan isa plate. Nagdaduman, kadumat ka na, daaso yun, da pusa yun, da babo yun, nuwang yun. Di mo na nasulpan ka. Sa plita, mapaya. Di karot kayat mong panang isurohaan. Tapos gusto aramitin na, iso mo nagdaduman, ako nakadumdungat. Nagdumdungan na sumapling ka. Sinaplitan na nga, may karanukong diyan yung timanok na nalatak. Umangkan. This is us days. Kaya na dito nangaramit si Kang Adulpa. Masinak mo tangkay. Adulpay ka nga. Di pa nagkikita niya po yung di panang mat-mat na. Pas-pas-pas tayo nga nila, nagadulto na ko na yun. The gospel tells us that the rich man came up to Jesus full of idealism, yet lacking in the strength needed to change his life. Nyati ko na look at him. Jadi dapat na nyati ko na nyati ay kunana di dapat nang malagit ko yung ebanghelyo. Nyati ko na nyati rami dak tatno matungpal anya na tatno magunod ko tibiyat nat na nayo. At suluton dagiti lilag. Un sinusurot ka na nipod ubinga. Mo yung magaya. Nya ko na ni Apo Isus kanya na ta ma-challenge na ilakon ta. Partyong ta baboy mo tay pakan mo may makimisa. Wow. Na-enjoy ati pakakitaan. Ilakon ta sa nikwam. Itad mo ka dagiti na panglaw. Ang partyong pa. Contribution! May saak na ganun to di kakaanakan na nga o may mangan. Ano ko nga? Apay gak amaw. Apay kapaw. Bas-basit ko makan niya kami. May sa atin, sudah ka nagador ka kapamilya. Hindi ka imot. Inakong ka sa nikwam, ito mo ka dahil na challenge dahil action dahil.
ko na yun. Can you imagine that moment, that encounter between his eyes and those of Jesus Dijay? Okay, back na. Okay, di pa nang magmag na. If Jesus calls you to and summons you for a mission, He first looks at you, lambs at the depth of your heart, and knowing everything about you, fixes His gaze upon you. Wow! Ada pwede kita mantra. Ladawan ni Apo Isus nakatado. Mingmingang. Nagado ti makreate mo ako. Tinupan kas la kumikita ni Apo Isus. Hindi ka pala nagbalbali ko. Uri ka lang makonsensya. Nung nawang konsensya ka dyan. Kevs! Kaya nga mingmingang. Isuwag na umay kaya adoration. Dan sa lector kada ako ulit nga pinapanasal din nakadura. Ito no malpas ti installation ka awan konti ag serbi na hanton nagserbi kan na umay dadurar ah. May namingmingan ako Isus na awan ti mako nang hanga masaplo na sa uka. Isablit mo lang di ba din kanang bimbingan da di blessed sa kron at the transformation di puso din. Kuno ko mala isip ka diyan. Nakawawit pa ka. Gagaraos ni dyan ka. Sirip-siripon di cellphone mo niya oris. Saan agad natural ka kadata mo sa palit ipakarik-rikot amo. Nohan nyo nga, ang kayo maka-umay tirabi, umay kayo tiparbangon niya. Nakalukat niya side na ruangan, nag-alastes, ang gatong dyan yun. Hindi agad na, hindi itagmukan niya na, linglingan niya po Isus. Ibigbigon ang kasarita na personal niya po Isus. Nama mo, ipigtig sa atin, hindi ba na altit mo. Di pusong laan ka. Bakit di ka? Apo Isus? Gata ka? Nakarain kan? Madanong datong magkaskas dyan ay apaw na po ka. Awan na niya na gana, nasaliban nga po pati ko ngayon. Tinilaan pa ng isang min mo dyan, rinaon ang amin. May agadurak ka, agapapura kayo. May lagyan sensor. Kurang ka makauyuy, agin-uyit ka, mariripok na dyan kaabay. Dagka na eh. So it was when he asked, walk by the Sea of Galilee. He saw two brothers. Sino na kinakapsat? As he went from there, he saw two other brothers. Tim mo na. Simon Pedro, James and John. Many books of the gospel illustrates how attentive Jesus was to individual and above all to their problems and needs. Okay. We are told when he saw the crowds, he had compassion for them because they were harassed and helpless. Di pa nagkikita ni Apo Jesus. Di pa nang matmat ni Apo Jesus. Challenge na magkanya tayo, ibagbaga kayo nga rin dito nga. Ngayon suot mo di puso na, uri di matam, ti panagkita mo sinikabsat mo, kasla panagkita ni Apo Jesus. Anya di jay, ada problema na at kasapulan. Masapol na ti ayat, masapol na ti kares, masapol na ti tulong. Ada problema na, ada nagkamalyan na, masapol na ti compassion. Ngam na ti panagkitkitan kakalaban, so nagijala tayo, oy, amom, nakita ko manan. Adayo, aday na po, Isos dahil isunak ka, masapol na ti ayat, masapol na pan nakaawat, masapol na ti tulong, ngam di pa nagkit-kita ka sa bali, ay kalaban tayo lang nagyan pakusaw. Haan nga di pa nagmatmat ni Apo Isos kadakwada, sumorog na, matmatang kabsat, matmatang dagidada, kanto tayo nyo yan? Tijos ana maswat yan. Wow, ladawang tijos ana maswat. Nagtangsin mo na po Diyos. Nagulpot mo na po Diyos. Ladawang nga rodaan. Oh! Kaniya kantang ladawang tijos ana maswat ka. Kapsat, napatagaw na yapaswa. Di kan tulit patangga datang.
DJ kang tatay la, ano, amirisan mo na saya at DJ kang tatay na, nagdakil kang iningan. Aging bibiwit ka mo, tadi mo amo. Kaya pa nang matmat noon kita ang nikabsa mo, laman. Lagawan niya po Diyos, ti pa nang kita ang kinikabsa mo, kadaan at yan compassion. Perfect, naparok yan. Nang di pala pa nagkit-kita mo, Allah. Manutawin mo, ada yan, nakagapa dito simbahan, manutawin mo, magsasag, manutawin mo. Di pa lang nagkit-kita ka, birjat simental. Ako, pakawalan, Diyos ko rin po, nagmasang may salakan. Nuri may salakan ka kumamay. Whenever we feel that everyone ignores us, that no one cares, what becomes of us, that we are no importance to anyone, he remains concerned. Hanggat kami, agdalak tahaan na ka mabaybayan. To Nathaniel, nyaman ni Nathaniel, standing apart and busy about his own affairs. He could say, I saw you under the fig tree. Nakita ka di si Roque. Olibo, ay fig tree. Inawagan na ka. Uray no na, already pa na ipagarupo ka na kamamod na precisely out of concern for us. Everyone of our good intentions is small acts of charity. Wow! Ang muna gayam, uray basit laeng panagayat mo, panagparabor mo, dito tulong mo, ang muna gayam, uray mo masapol nga ibaga. Father, at kami sa akna. Yes, hindi pang UPC mo. Haan masapon nga ibasa. Wala na ibasa na. Sikati kayat ka. Ang disurat na ko, retired teacher namin. Thanksgiving. with emphasis pa din dyan. Napaw. Amunan. Sakbay mo nga aramida na yung charity amunan. Kung nanarod ka, padasan nga iburay, padasan nga isubli na at adong. Kung nagimpay na padasan, wampay matatnawan mo. The gospel tells us that once he saw a poor widow, put in his small couple of coins, kuna na dayjay, temple treasury. Nyati kuna na, imbaga na dayjay disipulo, ado ti inted na, nom ti inted ti amin. Isuda inted di subrada, isuna inted na di pagbiyag na. Panagkit-kita ni Apo Jesus. Dayjay kung kuna ka panagkit-kita ni Apo Jesus, dayjay ni perception na itibanbanan. At ano di inted na apaya di andakin kuha na. Kasama na dayjay ako na. Kanya pandemic, kakaasik, tithing tayo. Kung tumakta niya tithing tayo, what's the use of your tithing na nagtakta na isang ka, nag-good record ka, updated, dapat advance na, hindi ka arubang ka din ba ikulit kan. Hindi pa nagkita mo na rin, hindi ka saan kita niya. Nasa ano nga rin? Jesus does appreciate the good that He sees in us. Napilakabado mo dati mo ng sansin, apa yung tirang sa mo, di buo din ang sa mo. The centurion. Confidence. Jesus listened to him and was amazed. Diyay, may isang centurion na punana. He reassuring it is to know that even if brothers are not aware of our good intentions or action, Jesus sees them in regard and regards them highly. Oray no, haan nga maamuan ti kakabsat mo, iburay mo, itulong mo, amunan. Garan. Basaan tayo man amin ka na banog ako, namnay kong sagpeto mong go. In His humanity, go! In His humanity, Jesus learned His promise. And she treasured them in your heart with Saint Joseph. From His earliest year to be attentive in this day. Wait, nabasa yung mat, nawatan yung mat. Although the scriptures preserve Jesus' words, ever alive and timely, there are moments when He speaks to us inwardly, calls us and leads us to a better place. That better place is His. Wow. Kita
tayo niya nagmayat yung baganan eh. May pa nang ibaganan na tayo. Yung mga Santo Papa nang aramid dahil isang mga katati ko na naawal na yung sekretary na. The better place is this. Right. Us to find fresh strength and peace. Come to me, all are weary, and I will give you rest. Da kayo ana banban kin marigligatan umay kay kanya ikan kayo ti inana. In various occasions he demonstrated a love that both passionate and compassionate. He could be deeply moved and grieved even to the point of shedding tears. Dayay. Nakita na nga kaslada la arban nga awan ti mang pastor kadakwada maat na asyam. Ada asyo? Oh. God is kaanya na ganan asig. Ti Diyos ka kaasig ko nang Santo Papa. Yeah, year of mercy di mo, the year of mercy hanyo diniskas na di ini. Go. Nya taon di year of mercy. Nag-ubrayo parokya ko kaya ti tawon ti kaasing napangkayo na kitong diyan na kay kasi isungar ti rupa ti Dios asi ti kailangan ko na kaan nga daton nga ang damo na sungkat na kaan na daton na mapuuran asi kaasyam amo pasok-sukan da asi ang pay asin na poesos bayagan dapay. It is clear that Jesus was not different to the daily cares and concerns of people, such as their weariness and hunger. I have compassion for this crowd. Yan yung maganda yan. Masyanak na dituloy na tao. Awan ti makanda. They have nothing to eat. Panggatangan tayo nga kung nadamay. Okay. Masyan. The gospel makes secret as he came near and saw the city and wept over it. Nagsangit. The cross of Jesus' most eloquent word of love. It is love, sheer love. That is why St. Paul is struggling to find the right word to describe this relationship with Christ. Could he speak the Son of God who loved me and gave himself to me. Kuna natin letter of Paul to the Galatians. Na sino tinangayat kanya ken nangitagtipan. Christ's offering on the cross became the driving force of St. Paul's life, yet only made sense to him because he knew that something even greater lay behind it. The fact that he loved me. Dahil dati title na niya, he loves us. Okay. Tuloy tayo itong bigatan. Kararag asap-asap, ibagkat yung manday tayo. Tumakder tayo iti baet dagiti ado kapan nagbalbaliw ti biag agdawat tayo iti apo ti panantarabay na kada tayo ket ipaay na dagiti kasapulan tayo itonggal panggep ko na tayo apo paraburam dagiti tattaong Tapno ti Santa Iglesia ti Dios ket pasangbayan na nga pada dagiti nalinteg managbasol parigtaen na dagiti anak na tapno tultuloy ti panagsurot da ti dalan ti panagbalbaliw kumararag tayo. Tapno songbatan tayo ti ayat ti Dios amang isalakan ket makita tayo ti rupa na itipada a tao agraman kadagiti saan akapada ti pammati ken sapulen tayo ti pagimbagan dagiti kakabsat tayo kumararag tayo. Tapno saan tayo nga ipalubos sa sumrek ti basol ken iskandalo to uneg ti pamilya when no corruption iti simbaan ken itigimong tayo amang parmek ti kinalinteg ken kinaimbag ti puso dagiti tattao kumararag tayo.
Tapno masursuro tayo ti makikapya iti laksid ti panagsusupadi ti ugali, pamati ken panunot, kaya't agbalin tayo as senyal ti namnama, dito'y lubong amang iturong iti dalan ti kapya, kumararag tayo. Tapno dagiti kakabsat tayo manipot ti gimong San Roque, kaya't ipaay ti Diyos kadakwada ti nananay bendisyon iti daytoy a Paskwa. Ipaay kadakwada tinapintas alangen-langen, panagtitinulong ken panagkaygaysa, kaya't maadaan da iti talna, ornos ken kapya iti gimong da akas anak ti Diyos. Kumararag tayo. Tapno dagiti kakabsat tayo apimusayen, kaya't pakawanen ti Diyos dagiti nagbasulan dan, kaya't maragpat dan iti agnanayon aragsak ken kapya sa dilangit. Kumararag tayo. Agulimag tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggay. Dagiti panggat ti pamilya tayo. Hintay mat ikarkararagan dagiti kakabsat tayo at dimawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Manakabalin ganagnanayon a Diyos, sapay kumata kanayon kam asiriridam, kan silulukat ti puso mi amang ururay tiya ay ni Apo Jesus. Aywanan kan ilisin na kami ti anyaman na pagbasulan, tapno maikarikam to nga umawat ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Impay mo kadagama ko, kinagyusan ngayat mo, yat mo kinanyukot kadagami, darambagin ni kaidaton mi. Kumararag tayo kakabsat at nagatayo ken dagiti adapon tayo, makaayayo kumaiti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kat may paaya pagkaligayawan, kan pagkaligloryahan tinagan na, kan kastamat na pagimbagan kayo, kan di kagagupan, tinasanto ang iglesia. Apo pasantom ka, dagito'y daton ti iglesia, kat ipaay mo ang maikari kami,
Amataraunan iti nailangitan na tinapay, babaan da ito'y natanok, a misteryo tiyo karistya, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at da kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yon. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. Pudnoon ay maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Isu nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Ni Juan Bautista in waragawag na nga asidagti ay nan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timetla ang anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti innapan na kaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridang, ket dagiti pa kaitantan-okan natiin kam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi at sarday. Abiib ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinen ket ipaay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagi, isa maiyawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alain nyo katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara. Dara ti baro ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaan ti krus mo, kanin ka panagungan, inakamin salatan, sika analugbot ti sanalubuhan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami ang makiranod iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parahirayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pang ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakita andaken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay pa takaasin kada kami. Aramidam ko ba amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket magiranod kam to kinainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios.
ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayo ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus, kada tayo. Amami haddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, doon kay kumati pagkagalian, matungpal kumatinagan mo, dito yung kagatas sa dilangit. Itdem kanakan kaldaw ito'y, tikanayin ni patinayon kaldaw, pakawanin dagiti basol ni, akas met pamakawan ni, kadagiti nga basol kada kami, ginapamanit ko yung dawatin mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami kan kanayon ko malaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi kan itiya ay Heso Kristo anang isalakan kada kami. O ako mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanya kited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panat kay kaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbabang iti managaya akas puso ni Apo Jesus ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo. Kapya. Kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kalay ti basbason ti lubong nagasat tayo ana ayaban iti daytoy apadayana. Apo kat may karino may katanya kung ti may salawan sa kung makapagpagpon ko'y
man nakabalin a Diyos, itanda na awat mi, tinadyosan na parabor mo, ipaayin mo kadi, tapas gadan na kami ti Espiritom, iti kasta kami akas silaw, amang pasungad, ken Kristo iti yaay na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Agtugaw tayo pagdiit. Pagyamanan tayo ti San Tiburcio, Barangay San Tiburcio, kente gimong sitio Kabarwan, ti panagsaganan na ito may ikadwa nga rabi, tas makita yung mayat ti effort da, indawluan na ti pastoral leaders, kada kita barangay officials, kada kita gumimong ditoy, nalaki palakpakan tayo mo't idang. Congratulations, thank you, panagsaganan nyo. Diya ka muna da pinarpida, baka na idulin dan. Ito numalong na bigat Apo, ijay kalangkwasan sa din ang pag-aramidan na Apo? Victory Plaza. Ay, Victory Plaza, igit ti haywilaan. Wala po. Kumanay tayo ijay? Ay, nalawa. Di Victory ka numot na bigat. Alag, tatay ka rin, ugyan dati kuan, na nagdikuraran. Iso nga nalaylay ito niya sabog ng bigat. Layay tumat ti papanang tayo no bigat Apo, jay kuan. May kaalo, na may mayat to di topic tayo. Ikari tayo na may mayat ko di topic tayo manay. Ti ito na bigat ako di sentro, regular mas tayo lata 4:30 in the morning na di sentro. So nga sa bali mo ti sermon ijay. So nga mayat nung may kailat tamat niya. Napiyatag papada tayo ti puyot api nagsaor kayo. May kay rabi siya rabi para bangon. Kita nyo mangurugin may kadkadwa pailaan nasasan. Dato pala gamin na kita, gad-gad, kada mismisan sa bali. Tumakder tayo. Ti Apo at da kumakata kayo. Bendisyonan na kayo, timan nakabalin na Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santo ang amisa, intayo ni ti ayat, ken kapiyat ti Apo. Kaya baga rabi tayo, amin Apo.